Good day mga kapadyak. Ngayong araw na to ay hindi tayo makapag-bike dahil puro ulan. Isang linggong ulan. Pagka talagang mag-uumpisa na yung winter dito sa Italia ay mag-uulan muna, tapos saka lalamig ng malamig na malamig. Kaya ngayong araw na to ay naisipan ko mag treadmill muna tayo mga kapadyak, para pagpawisan. Kaya ito, kahit nasa bahay pwede rin tayong pagpawisan kahit papano. At kailangan ng katawan. Kaya tatakbo tayo mga kapadyak. Let's go! Kaya mga kapadyak, malapit na tayo matapos. Hinihingal na ako. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel mga kapadyak, subscribe na. At pakiclick na rin ang bell button para lagi kayong update sa aking mga video. At lagi tayo mag-ingat. Please safe and peace!